Hindi na? Isang poste pa, hindi na pakatayo kasi sala ng konting hukay mga batak. Ayan. Ito yung may kusina nila na nakabukod sa bahay. Sa probinsya kasi ganito yung uso. Binubukod nila kasi mausok yung mga panggatong. Ayan. Kaya mga batak at natayo na yung tatlong poste. Bali yung isa na lang. Medyo ina-adjust lang yung hukay. Ayan. Para magsakto sa espala. Ayan. Kaya po at nagaya sila kumain ng tanghalian. Ayan. Kakain po tayo mga batak. Luyaw. Okay. Kaon. Sila papa mo. Tara! Tagal sila. Ay, SG, ikaw pa ako. Ay, kain ka dito. Kain ka dito, sarap daw. Tuyo pa oh. Ano, matindi, sino ba? Ibang tuyo. Tayo mga kabatak. Ayan. Sino ba? Wow. Kakain po tayo. Ayan. Langka. Tuyo na sa amin inihaw dito sa luba. Mahirap hanapin tong langka na ano eh, yung doon, mahirap hanapin sa amin sa Bulacan. Yung magandang klase talagang langka. Kaya kain po tayo. Yung mama at ibang kapatid ni ano, Bicolana girl, nandun sa isang lamesa sa loob. Panalo. Lasa yung tanlag. Ang pasarap yung tanlag. Sarap na luto ni Bicolana girl. Sarap no? Sarap. Pwedeng ulitin. Ano to, tanim nyo? Kaya lola. Amin yung kanya lola mo. Yan po tatanin yung pula na girl. Doon kumakain sa kabila. Nag-chill sa duyan.
habang kumakain. Ay mga kabatak, pakalawang sandok ko na to. Masarap kasi ng gulay. Sarap magluto ni Bicolano. Malilimutan mo yung mga problema. Yung nagakman mo. Ah. Magiging problema mo lang, dapat malapit yung tubig. Kasi may bilauhan ka eh. Sobrang sarap. So ayan po at tutungo tayo ng hardware. Bibili tayo ng kukulamber para dun sa kusina nila Bicolano Girl. Ayan. At sama si Bayaw at ang kanyang tatay. Ayan. May service silang tricycle. Natin kakarga mga kabatak. Patak at dito kami sa tricycle. Ayan, service sila tricycle. Ayan. So ayan, dito kami sa tricycle. Sama namin si Bunso. Kanyang tatay. Ayan si Bayaw. Ayan. Dito po at bibili kami ng kulang dyan. Ayan. Ilang piraso? 14. 2x3. Sa 8 2x2. Ay, 2x12? 2x3 by 12. 2x3 by 12. 14 piraso. 8. So yan at nakapili na ng kukulamber. Dadaanan na lang. Nabayaran ng Bayaw. Dosing 2x3 saka 6 na 2x2 mga kabatak. Yung 2x2 pagpapatungan ng yero yan. Yung 2x3 pang ginunting at saka pang paikot mga kabatak. Mga kabatak at bayad na yung dadaan na namin kukulamber at doon kami sa kabila. Hardware, bigyan ng yero mga kabatak. Dahil din naman kami sa hardware. Ayan mga kabatak. At pipili si bayad ng yero. Ang yero pa ito mga corrugated lang. 12. Ayan. Parang wala sila naman. So ayan yung pampaloko. Tapos yun, kinukuha yung yero. Mga kabatak. 3 yero yan. Ayan. Sige po. Tricycle. Ayan na. Lukubog ka lang ako. Balik na lang ako dyan. Kaya tayo baba na po namin. Yero na lang. Diretso na to. Mga kabatak. Ayan. Pagpapasan ko na yung yero. Gahakot na kami ng mga gamit. Ayan. Sa likod sila yun. Ayan. Ayan. Tayo mga kabatak. 3 yero to mga kabatak na dilusi. Ayan, at babalik tayo doon, maghahakot tayo ng kukulamber mga kabatak. Yung yero nandun na. Ayan. Yo yo yo! Nagyoyo yung bata na bilahan ni Beo ng na pambili ng gatas. Ayan mga kabatak. Ayan, dito na naman tayo. Dumayo tayo dito para magawa. Ayan. Yung kusina nila ibubukod. Gawin natin mga kabatak. Yun, tatay mo. Yun, 4 pinasan. 4. Ano yun? 12, 6, bali 18 piraso yun mga kabatak. Kukulamber. Ayan. At medyo may kalayuan kasi ito mga kabatak. Sa kalsada, dun sa kanila. Kaya kahit magaan yung buhat mo, bago dumating dun, pagod ka talaga. Mga kabatak.
2x3. Pili, yung maganda-ganda na pero pili. Amerika. Amerika. Wala kasi silang 8 doon mga kanon. Wala silang 8 haba. Puro 12. Ay, sasagad dito? Ah, pasok. Yes, sila.